Teresa Vlogs. Welcome back again to my YouTube channel. Kung bago ka pa lang sa channel ko, please don't forget to subscribe to my YouTube channel and click the notification bell para lagi po kayong updated sa mga bago kong video na i-upload. So, another video na naman tayo mga ka-Blessed Vlogs. Sa video na ito, isi-share ko sa inyo yung naging experience ko noong nag-visa filing kami for HomeBased caregiver bound to Israel under the government-to-government process. So sa video na ito, isi-share ko sa inyo kung ano yung mga requirements or documents na ipinasa namin for visa filing. So para sa mga magbibisa filing na dyan, para sa inyo ang video na ito. Kaya if you interested in video, please keep on watching. So, yun mga ka-Blessed Vlogs. So, bago akong magsimula, ako nga po pala ay isang aplikante for HomeBased caregiver bound to Israel under the government-to-government process at nagkaroon po ng contract. So, makikita nyo po sa aking last previous vlog na i-share ko po sa inyo yung second contract ko. So, na-receive ko po ang aking contract noong May 19, 2022. And the next day din po noon, May 20, 2022, nagkaroon po kami ng online briefing. So, dun po sa online briefing po namin, pinag-usapan yung mga process na pagdadaanan namin hanggang makarating po kami sa bansang Israel. At dun din po sasabihin yung expected na magagastos mo sa plane ticket. So, expected pa lang po yun mga ka-Blessed Vlog. At doon din sasabihin kung kailan ka magbibisa filing. So, nagkaroon po kami ng schedule ng visa filing is noong May 24, 2022. So, doon din sa online briefing namin, sinabi din nila kung ano yung mga dadalhin namin sa araw ng aming visa filing. So, sinabi na magdala kami ng clip na malaki. So, ilalagay ko na lang yung picture ng example nung clip na sinasabi nila. So, ilalagay ko na lang dito. At sinabi din po nila yung bond paper na gagamitin namin sa mga requirements na ipapasa namin yung mga documents namin. So, kapag long po yan, kailangan po long po lahat, mapa-ID man po yan, dapat po yung Xerox nyo is long po. Kung A4, A4 po. So, dapat po iisang size lang po. Kung long, long. Kung A4, A4. So, yun po yung dapat na size ng inyong mga bond paper na gagamitin. At kailangan din pong magdala ng plastic envelope. So, long po yung plastic envelope mga ka-Blessed Vlogs. At kailangan po sa araw ng inyong visa filing, maaga po kayo sa POEA mga ka-Blessed Vlogs. Sa pagkarating po namin sa POEA or TIGAS mga ka-Blessed Vlogs, dumiretso kami kaagad sa window F para humingi ng form with control number. So, kapag binigyan po kayo ng form mga ka-Blessed Vlogs, fill-upan nyo lang po lahat ng mga information nyo po na kailangan fill-upan. Then, after po nun, hintayin nyo lang po na matawagan yung number nyo mga ka-Blessed Vlogs. So, yung number po is makikita doon sa taas ng form na ibinigay nila sa inyo mga ka-Blessed Vlogs. So, ito yung mga list of requirements or documents na ipinasa namin noong nag-visa filing po kami mga ka-Blessed Vlogs. So, meron po itong set A and set B. So, advice ko lang mga ka-Blessed Vlogs, bago po yung visa filing nyo po is i-prepare nyo na po lahat ng mga documents nyo na ipapasa sa POEA para hindi po kayo kalkal ng kalkal sa mga gamit nyo. So, dapat po ipaserok nyo na po lahat ng mga kailangan dalhin sa inyong visa filing. Para hindi ka nahanap ng hanap na saan yung ganito, na saan yung medical ko, na saan yung passport copy ko, na saan yung... So, iwasan po natin yun para hindi po tayo maaligalaga mga ka-Blessed Vlogs, para hindi tayo mataranta. So, dapat po sa bahay pa lang po bago yung
schedule ng visa filing nyo po is naka-prepare na po lahat, naka-xerox na po lahat. So, yun lang po yung advice ko sa mga mag-visa filing na po mga ka-blessed vlogs. So, yun nga mga ka-blessed vlogs, meron nga itong set A and set B. So, ito po yung mga list of requirements or documents for set A mga ka-blessed vlogs. So, una, photocopy of your passport. Then, photocopy of e-registration, photocopy of old medical, if applicable. So, ito po kapag nagkaroon po kayo ng kontrata tapos na-expired na po, kailangan po ulit na magpa-medical po kayo maulit mga ka-blessed vlogs. So, dapat po yung una at yung pangalawang medical mo, kailangan po na ipa-xerox nyo po yun mga ka-blessed vlogs. So, photocopy of renew medical results. So, ito nga po yun. Complete set. So, next po is photocopy of MBI, 6 months validity. Then, photocopy of PIOS, photocopy of NC2 caregiving. Then, photocopy of diploma. Then, photocopy of UMID, postal ID, driver license. Then, photocopy of PSA birth certificate. Then, photocopy of signed contract. So, sa set B naman mga ka-blessed vlogs, ito yung original signed contract, original notice special limitation for caregivers, original declaration and undertaking of an applicant for visa and work permit, original COVID declaration, photocopy of Meno Medicta proposal for health insurance, photocopy of health statement for medical insurance, photocopy of Ayalon insurance. So, yun po yung mga ipapasa po natin for set A mga ka-blessed vlog. So, pagsama-samahin lang po natin yon sa isang clip. So, yun po. After po nun, matawagan yung number nyo po. So, ito po yung ibibigay po natin. So, kapag naibigay na po natin to lahat, hintayin nyo lang po na matawagan ulit yung pangalan nyo. So, tatawagin po yung pangalan nyo for visa requirements mga ka-blessed vlog. So, ano nga ba yung mga dapat nating ihanda for visa requirements mga ka-blessed vlogs? So, ito po yung kailangan nating ibigay mga ka-blessed vlogs. So, Israel visa application requirements. So, una, visa application form. POEA po ang mag-provide nito. So, bibigyan po kayo ng form for visa application. Then, second po, passport. So, advice ko lang mga ka-blessed vlogs, kapag visa filing nyo po, bago visa filing nyo po, ipa-xerox nyo na po yung passport nyo. Kailangan po na may copy po kayo ng inyong passport. Ipa-xerox nyo po kahit mga 5 xerox lang po ng inyong passport mga ka-blessed vlogs. Kasi po mga ka-blessed vlogs, kukunin na po yung original passport nyo po. So, kailangan po na ipa-xerox nyo po kasi kailangan po natin yan just in case at least may copy po kayo mga ka-blessed vlogs. The next requirements mga ka-blessed vlogs is 2x2 picture. So, 2 pieces mga ka-blessed vlogs. Original MBI, at least 6 months validity. Original PSA. Photocopy of medical result. Then, photocopy of NC2 or diploma. For nursing and PT graduate, kailangan din po na ipa-xerox ang inyong
certificate mga ka-blessed blood. So kapag okay na po lahat ng mga requirements mo for visa application mga ka-blessed blood, ilagay nyo lang po sa long plastic envelope mga ka-blessed blood. Then hintayin nyo lang po na matawagan ulit yung pangalan yung mga ka-blessed blood. So sa araw din po ng aming visa filing, sinabi din po sa amin na wait na lang po kami sa GC namin kung kailan po yung PDUS day namin mga ka-blessed blood. So sasabihin sa GC namin kung kailan yung araw ng aming PDUS. So that's it. I hope na nagustuhan nyo ang video na ito at nakatulong ang video na ito. Kaya if you like this video, please don't forget to subscribe to my YouTube channel and click the notification bell para lagi po kayong updated sa mga bago kong video na i-upload. So thank you for watching mga ka-blessed vlog and see you on my next vlogs. And always remember that you are already blessed. Bye!